na imbag nga daya aming kakabsan, na ito tipong mapukisan, di Pukis, di Baro. Ya, dahil nagkamal, nagmayat, nadamakunan, naawan mo ito eh. Yun, gastos lang gasolina. Bayan, nayayaro, sumakit, sige, ano tinasakit? Yung natumpo ang matigada na po. Gato. Semayanta, ada burung, ada di umpormi dita, ano nga ro? Yang may isang luto, ano, klase di masidang haligan. Kung rinit di salmon, natungtungan ti kada na. Di ajay manugang ko, naggimatang ti ko ajay smoke, pang-smoke. Di nagsubida ajay saipan kat ni. Anja ka mo no, nangi pandadajay ko smoker. $99 ba isang agas dajay nga. Ay mo naman nasuro nga sa agas, pinanggatang ni. Anja ka mo, di nagsubida ajay saipan, anja ka mo, ni kabilan na. Na, yan. Tagis mo ka. Luma ka eh. Dingdingin na mo. Paksi. Paksiw, di ba? Ang kanain nga ako, kung mga jay kanati arena, iprito, nasarangsang, naimas. Kaya prito mo na kersan. Lawan ti bulong ko diyan. Ora siya kawan. Dajay hasang lang ti ikatak. Awani, kanik kami. Basta kumayan mi. Bugwa man na siya dyan iwat na ta. Dyan iwat, jayasan kami no. Ayan ti darat. No, dalusan na yan. Mayatay. Kapag yan nga rin di California, turing ka tangan may lolo. Wala na. Ang nga mailako na ito. Pumayaan na kayo. No, nagatukan, mabaling nga ako ano, kaspagari ka, nagpaskarte jay ko, San Francisco no ko. Pwede ko nang itutak salmon. Mano man lang ti makuha na jay ko, may isang box nga ko. Tanto na nga lang matibay jay ko, king salmon, ay king crab na jay naka plastic bag. May imasan naman nagngina kami dyan nagngina ko na puro jay salmon, nagngina niya na di napang kami San Francisco kung sa, andya ka mo no $19 per pound ba jay panay laman pero kaya nagsisino ka tayo lang no tanyo ti kaldi nga salamat ay apo katawa namin no jay naluto na pampanutin kaluto
Hindi na panag dita tikat no, jay Costco jay, dati may isang box nga carding niya naga pa Australia. Wala ang 66 something yung manong kilo. Andiyan mo 7 kilo sa. Right. Namin ano nga ako, inapastumi ka jay. Nahilig ang carding nga talaga. Kalderita, kada kwati, kwat, yung bakit ko. Naibos mo, hindi mo nga dapat istag na sa dapat buong nga karding ang magatag jay. Buong nga dagay na ako na wanti wala ko din han. Ano nga pinulpugan, ti wada, inikati ko din na. Hindi mas yung pinulpugan ko ma. Yun. Kahit ko di ay, purpo. Yan, parang mga dati makamulan.
Bari. So, Dapat ay. Ano sa discussing on ay. okay. Dahil sa absent, ti Pukis, ti Baro. Thank you for watching.